What's up mga kabro, and for today's video, ang ating pag-uusapan is all about the 4 types of status ng ticket sa Gcash. Yung open, close, pending, and sold. Para alam natin yung gagawin natin just in case man nagpasa tayo ng ticket sa Gcash, kung ano yung mangyayari sa mga ticket na yon. The first type of status ng ticket sa Gcash is the open. So what does it mean? Kapag ganito ang status ng ticket nyo, usually nangyayari ito kapag kakapasa pa lang ng ating ticket sa Gcash. Ang ibig sabihin nito, na-receive pa lang ng system ng Gcash yung ating ticket. Pero since open pa nga siya, wala pang ginagawa yung agent ng Gcash dun sa ating ticket. Kumbaga hindi pa nila ini-investigate or wala pa silang process na ginagawa dun. Kumbaga nakasalang pa lang. The second status is pending. Pending pa yung ating ticket sa Gcash. So ano ba yung ibig sabihin nito at bakit ito nangyayari? Magiging pending lang ang isang status ng ticket sa Gcash kapag naka-receive na kayo ng reply from Gcash. Hindi magiging pending yung status natin kapag walang reply sa Gmail ng ating Gcash. So bakit naka-pending? Dahil may mga hinihinging attachments or mga documents ang Gcash system or yung agent ng Gcash na nagsosolve ng ating problem. Makikita natin mismo yung hinihingi ng Gcash yung mga documents dun mismo sa kanilang reply sa ating email. Once na maipasa natin yung mga hinihinging documents, mag-start na ulit mag-process yung system ng Gcash para i-solve yung ating problem. The third status natin is the closed tickets. So bakit nga ba naku-close ang isang ticket? Nangyayari ito kapag hindi natin naipasa yung mga documents na hinihingi ng Gcash para ma-resolve yung ating problem dun sa ating pending tickets. Usually, nagbibigay ng time limit ang Gcash and madalas dito is 24 hours or kung hindi man, bibigyan kayo ng ibang time limit ng Gcash. Depende dun sa ticket nyo na ipinasa. Para hindi ma-close yung ating ticket, mag-reply tayo dun sa email o reply ng Gcash. As long as nakakapag-reply tayo dun sa email ng Gcash o reply ng Gcash dun sa ating email, hindi ko close yun ng Gcash kasi active pa rin tayo dun sa kanilang mga messages. Kaya kung hindi pa kumpleto yung ating mga documents, mag-reply lang tayo. The last status of ticket natin sa Gcash is yung sold. Ito yung pinakamagandang status ng ating ticket sa Gcash. Meaning to say, from the word itself, solved na yung ating problem. Pero wait, may follow-up question dyan. May mga cases na mark as solved na yung ating ticket, pero well in fact, pag open natin ang ating Gcash application, ng ating Gcash account, nandun pa rin yung problem. Nag-exist pa rin yung na-encounter natin na problem. This time, bago nyo i-open ang inyong Gcash application after mag-mark na solved na yung ating ticket, is yung basic troubleshooting guide ng Gcash. So ito yung video, check nyo na lang, nandito sa taas yung title, click nyo na lang kung gusto nyo panoorin just in case man na hindi pa okay yung inyong problem pero solved na yung ating ticket. So ayun lang mga kabro, and I hope that this video helps you a lot pagdating sa mga status ng inyong ticket sa Gcash. Stay safe mga kabro and God bless!